Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'ad Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Mga kapatid, mga kababayan Pag-uusapan natin ang tungkol po sa mga kababaihan sa Islam Ano ba ang pananaw ng Islam kaugnay sa mga kababaihan? Ano ba ang kalagayan ng mga babae sa Islam? Alam niyo mga kapatid, mga kababayan, bago pa po dumating ang Islam, wala pong halaga ang mga babae noon. Hindi sila makapagmana, pinagpapapatay sila, malungkot ang mga tao noon kapag ka nagkaroon sila ng anak na babae, hindi nililibing sila ng buhay, pinapakasalan sila na walang dori, pinaglalaroan lang sila. Yan po ang mga babae noong bago pa dumating ang Islam. Wala silang halaga. Walang halaga sila sa komunidad. Wala silang halaga sa mga taon noon. Pero nung dumating ang Islam, itinaas ng Allah ang babae at pinagpantay na po sa lalaki. Na kung saan, ano po ang iutos ng Allah sa lalaki, yan din pong utos ng Allah sa babae. Bagkus, itinaas pa sila. Binigyan pa sila ng pagpapahalaga. Pinangalagaan sila ng Islam. Itinaas ang kanilang antas mula sa baba, itinaas sila. Kung anong utos ng Allah sa mga lalaki, yan din ang utos sa mga babae. Kung ano yung pinagbawal ng Allah sa mga lalaki, yan din ang ipinagbawal ng Allah sa mga babae. Kung ano ang gantimpala ng Allah sa mga lalaki sa kanilang mga gagawing kabutihan, yan din ang gantimpala na naghihintay sa mga babae. Itinaas ng Allah ang mga babae. Pagdating sa mana, noon hindi nagmamana ang mga babae. At nagbigay ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ng isang sura o chapter sa Quran na ipinangalan sa kanila. At dito pa mababasa sa chapter ng Quran na ito ang paraan ng kanilang mana. Ito po ang suratu an-nisa. Ito ang chapter ng mga kababaihan. Mayroon po sa Quran na tinatawag na suratu an-nisa. An-nisa ay ang mga kababaihan. Biruin yung mga kapatid. Sa mga lalaki, walang binanggit sa Quran na may chapter ng rizal Pero sa babae, binanggit ang suratu an-nisa. Ganyang ka-espesyal ang mga babae sa pagdarasal. Kami inutusan kami magdasal sa masjid. Kailangan kaming lumabas, pumunta sa masjid para isagawa ang prayer doon. Doon kami pupunta, maglalakad kami. Pagka narinig namin yung adan, pupunta po kami sa masjid upang isagawa ang pagdarasal. Pero ang mga babae, napaka-espesyal. Sa bahay lang sila magpa-pray. Sa bahay lang sila magdarasal. Sa kwarto lang sila magdarasal ng limang beses sa isang araw. Ganon sila inalagaan ng Islam. Hindi nila kailangan pumunta sa masjid. bagkus ang pinakamainam na kanilang pagdarasal ay sa loob ng bahay. Binigyan na sila ng mana. Pinagaan sa kanilang pagdarasal, hindi na nila kailangan pumunta sa masjid, sa bahay na lang sila. At 'Yun ang pinakamainam sa kanila ang magdasal sa, mas sa bahay. Binigyan sila ng karapatan, ha, na pumili ng lalaking gusto nila. Latung kahulmar at hatta tusta'din, noon hindi sila makapili. Kahit sinong gustong dumating sa kanya at pakasalan siya, kailangan niyang tanggapin. Pero nung dumating ang Islam, latong kahulmarahat at ustaadan, hindi mo pwedeng pakasalan ng babae hanggat hindi ka magpaalam sa kanya. Pati ang magulang niya ay tan natanggalan ng karapatan pagdating sa kanyang kagustuhan pag sa pagpili ng lalaki. Siya po ang pipili at hindi po ang kanya magulang. Yan. Sa magulang naman, ang pinakamataas ang antas sa dalawang magulang ang lalaki at ang babae ang ina. Nagtanong ang isang sahaba, isa sa mga kasamahan ng propeta sa wa sallam, Ya Rasulullah, ayun na si ahak ko bisahabati. Ya Rasulullah, sino bang ba may karapat dapat na pakitunguhan ko na mabuti mula sa mga tao? Sabi niya, umok. Sabi niya, ang mo. Sumaman, sabi niya, sino pa ya Rasulullah? Usugo ng Allah, sino pang ang pakitunguhan ko na mabuti mula sa mga tao? Ika nga, pinaka-irispito ko, pinaka-number one, ang pakikitunguhan ko na mabuti, sabi niya, ang iyong ina. Subhanallah, ilang bisis binanggit ng propeta sa Allah sallam, ng tatlong bisis. Pagkatapos si nagtanong pa yung lalaki, sabi na, sub maabok. Pagkatapos ay ang iyong ama. Bakit? Kasi alam ng Islam na ang ina ay tunay na nahirapan sa pagbubuntis sa atin. Alam ng Allah subhanahu wa ta'ala kung gaano kahirap ang dinaanan, dinanas ng ina sa pagpapalaki mula sa pagbubuntis hanggat sa paglabas natin dito sa mundo. Kaya binigyan ng pagpapahalaga ng Islam ang ina. Na hindi makakapasok sa paraiso, hindi namamahalin ang kanyang ina, ang kanyang magulang. At isinunod ng Allah subhanahu wa taala sa pagsamba sa kanya, ang pag-utos na pagsamba sa kanya, isusunod ang pagsunod sa dalawang magulang. Sabi ng Allah, وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا tabudu إِلَّا iya Ipinag-utos sa iyo, Muhammad ipinag-utos sa inyo, na huwag kayong sumamba maliban sa Allah. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانَ At sa inyong mga magulang, pakitunguhan ninyo sila ng mabuti. At kapag ka nagkaroon ng anak noon na babae, nalulungkot yung mga tao, itinatago nila ang kanilang anak, hindi nila alam ang kanilang gagawin, hindi po sila masaya. Hindi nila alam ang kanilang gagawin. Kung itatago ba nila yung bata, papatayin ba nila yung bata, ililibing ba nila yung bata. Ngayon, ang Islam naging karit sa atin. Manibtulia, minhadi banati paaksa na ilayhin na, ka lahu sitran, fil minanar. Ang sino man, na binigyan ng Allah ng mga batang babae at pinagbuti niya ang pakikitungo sa kanila, nagkaroon siya ng mga anak na babae, ay magiging harang niya ang mga batang babae na ito sa impyerno. Magiging harang niya sila. Yan ang ganting pala At sabi pa sa ibang harit, mangka At pinag, ang sino mang may dalawang anak na babae at pinagbuti ng tao na yan, ng magulang na yan, na pagkikitungo, pagpapalaki sa dalawang anak na babae na yan, ay makakasama ko siya, sabi ng propeta sa Allah, magkakasama kami sa paraiso. Ganyan, ang pag encourage ng Islam mula sa pagbibigay ng pagpapahalaga sa mga kababaihan. Kung ang babae may karapatan, may karapatan din ang mga ay mga lalaki may karapatan, may karapatan din ang babae. May karapatan ng lalaki pumili ng mapapangasawa, may karapatan ng babae na pumili ng kanyang mapapangasawa. At binigyan pa siya ng isang pangkarapatan ng lori. Pag siya pinakasalan, pwede siya magdemand ng kanyang dori. Isang handog. Nasa kanya lang ito. Pwede siya magdemand, bago ang kasal. Pagkatapos ng kasal, may karapatan siya. Ipinagkatiwala ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga babae sa kalakihan pagka nakasal na sila. Kaya dapat pangalagaan ng lalaki ang kanyang asawa. Turuan niya. Hindi niya pwedeng saktan. Sabi ng propeta sa Rasul, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Bawat isa sa inyo ay mayroon siyang uh, responsibilidad at itatanong sa kanya ng Allah ang responsibilidad na ito sa kanya. Responsibilidad yung babae para sa amin pag siya yung naging asawa namin. Hindi namin pwedeng pabayaan, hindi namin pwedeng mapariwara siya at pababayaan namin kasi itatanong po sila sa amin sa kabilang buhay. Yan po itinaas po ng Allah ang antas ng babae sa Islam. ar sa kaikuan nisa ang mga lalaki ay kapatid ng mga babae. Pantay po. Wait. Hindi po totoo na yung mga lalaki ay mas mataas po ang antas sa babae. Pantay po mga kapatid. Opo, pantay po. Kung nagsasala po kami ng limang bisis, nagsasala po sila ng limang bisis. Yung mga gantimpala na mayroon kami, nakakamit din po nila. Kung ano nakukuha namin ng na gantimpala sa pagdarasal, ay nakakamit din po nilang gantimpala na yun. Sa pag-aayuno, ganun din po sila. Pag sa pag hindi pa sila pinahirapan. Sa pag hindi pa sila naobligahan na magsagawa ng pagsasagawa ng had sa kung wala silang kasamang mahram, yung lalaki na hindi niya pwedeng pakasalan o yung asawa niya hanggat hindi niya makakasama yun, ay hindi siya naobligahan na magsagawa ng hajj. Pero samantalang kami, mas mabigat sa amin eh. Kung tutusin, mas mabigat pa po yung mga utos sa amin. Pag dumating sa kanila ang kanilang buwan ng dalaw, ang kanilang regla o bagong panganak, hindi sila naobligahan na magsala. Hindi sila naobligahan na magdasal kami hindi po kami exempted. Hindi po kami exempted. Kahit na may karamdaman kami, kahit na naglalakbay kami, kahit hindi magandang pakiramdam namin, kahit gaano kami kabis, kabisi, kailangan namin magdasal sa taklang oras. Samantala mga babae, kapag mayroon silang dalaw, subhanallah, exempted sila, tinti pa nila, babayaran yun. Saan ka makakita ng religion na itinaas ang babae ng ganito? Napakataas ng kanilang antas. Hindi sila pwedeng pabayaan ng kanilang asawa. May karapatan sila na kinakailangan pakainin, bigyan ng bahay, bigyan ng damit. Hindi pwedeng pabayaan. Subhanallah. Napakalaki ng karapatan ng mga babae. At inutosan sila ng Allah na manatili sa loob ng bahay. Inalagaan sila, pinag inutosan sila magtakip ng buhok, ha? pangalagaan ng kanilang katawan para hindi sila mabastos. Yan po ang Islam. Napakataas ng antas ng babae. Binigyan ng pagpapahalaga ang mga babae sa Islam ipinantay ang karapatan ng babae sa lalaki sa Islam. Kung ano ang gantimpala naghihintay sa mga lalaki, ganyan din po ang gantimpala na naghihintay sa mga kapatid natin na kababaihan. Kapag may ginawa kami mabuti at sinabi ng propeta sa Allah ng sino mang nagsala ng labing dalawang raka, labing, lawa, labing dalawang pagdarasal sa so araw at gabi, ay may gagawin ng Allah ng bayo sa paraiso. Ang mga babae gagawin nila, magkakaroon din sila na ganun. Subhanallah. Wala pong pagkakaiba. Hindi ipinantay po ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang karapatan ng babae sa mga lalaki. Sa magulang pinakamataas ang antas ay ang nanay kaysa sa tatay. So ito po ang Islam mga kapatid. Hindi po ibinaba ang mga babae sa Islam. Kaya naman, inutusan sila na alagaan ang kanilang sarili, ingatan ang kanilang sarili, magkaroon sila ng mga karapatan sa mana, sa pag-asawa, sa paghiwalay, na Lahat ibinigay sa kanilang karapatan. Hanggat hindi ito nakakalabag sa batas ng Islam. So yan po mga kapatid, wala pong pagkakaiba ang mga lalaki at mga babae sa Islam. Pantay po sila lahat. Maliban lang po sa ilang mga bagay na hindi po sila saklaw dito. Pero ilan lang po na hindi po sila nasasaklaw. Halimbawa, pag sila may dalaw, hindi sila magsasala, magpa-pray. Kapag may dalaw, hindi sila magpa hindi sila mag magfa pero babayaran po nila 'yun. Kapag sila ay buntis, hindi sila nobligahan na magfasting habang sila ay nagbubuntis. Hindi pa sila pwedeng hiwalayan habang sila ay nasa nasa panahon ng regla. Hindi sila pwedeng pagsasampalin, bugbugin, bawal po 'yun sa Islam. Hindi porkit uh, babae na sila, tinanggalan sila ng karapatan, mayroon po silang karapatan sa Islam. Pwede rin po sila magreklamo kapag ang kanilang asawa ay hindi po magandang pakikitungo sa kanila. Ang propeta sabi niya, isto subin ni Sayakera. Pakitunguhan niyo lang mabuti, gawin niyo ang mabuting pakikitungo sa mga babae. At sabi pa na propeta sa Allah, Kherukum, kherukum ang ahlihi. Ang pinakamainam sa inyo, ang pinakamainam makitungo sa kanyang pamilya, sa kanyang asawa. Yan po mga kapatid. So napakatas po ng antas lang kababaihan sa Islam. At wala po, inuulit po namin, wala pong katotohanan na mababa po ang mga babae sa Islam, kundi pantay lang po ang karapatan ng mga babae at lalaki sa Islam. At kung ano po ang ipinag sa mga lalak-kalalakihan yan din po ang inuto sa mga kababaihan. Hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.